So hi guys, it's me again, it's Buang Motowerkz. So ang content natin ngayon is yung first upgrade natin para kay Tisay. So andyan si Tisay, ito siya. Ayan. So si Tisay yung gamit ko today. So magpapakabit tayo ng kauna-unahan nating upgrade para kay Tisay. So pupunta tayo from Laguna going to Cavite, dadayuin natin yung Buang Motowerkz. So si Papa B, pupunta natin si Papa B. So sa kanya tayo magpapakabit. So titingnan natin kung magiging maganda ba yung napamana sa ating muffler ng isang kaibigan. So paano ba? Pinahiram ba yun? Binigay? Hindi ko na alam kung ano. Pero nasa akin siya, hindi ko alam kung kailan kami magsisettle ng usap dun sa kung babayaran ba or whatsoever. Pero nasa akin na siya, so ngayon papakabit ko siya. So tara, samahan nyo ako guys. From Laguna to Cavite, dayuin natin si Papa B. Peace out! Ito yung shortcut papunta ng GMA Cavite. Ciao, GMA Cavite. Papa B, kaway ka naman sa vlog. Hello. Shoutout tayo kay Tess Balagtas. Yan si Papa B. Papa B in the house. Shout out. Shout out. May kulong ka nito. Mayroon yan ka na naman ni Ray Style. Yung pinakamalupit na assistant ni Papa B. Si Kuya Tupeng. Ito na isang full set ng exhaust system. Ayan na, bumibelo na si Papa B. Okay, so nandito tayo sa Buang Motowerkz, GMA Cavite. So ito na yung kakabit natin. So sila nang bahala dyan.
500. Big bike eh. Putang ina yan. Ikaw mahawak sa ilalim, libre. Ayaw. Alanganin na yung iba. Pwede naman utangin eh. Sa shop nga pala ni Papa B, pwede utang. Kabit now, pay later. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Gusto mo libre, ikaw mahawak. Kasi ka mapaano. 13, 14 yata. Okay. Ay, kung hindi man ngayon. Bakit alam mo na yun? Kung wala, hindi na para sa iyo. Ang laki pala nung stock niya, no? Meron na yun lang. Kung ano, anong kwartang buti ng sasakyan eh, no? Ganyang kalupit si Papa B gumawa, no? Kahit mainit, walang mainit. Ginagawa mo! It's hot! It's hot! Hindi naman pa kailangan ng club mo. Nag-iingay lang ito. Kulit dyan. Kulit dyan. Woo! Ang init. Ano? Lasadi. Pahiram lang yan. Nakakala ko lasadi. Gawan tondo daw. Tulak ko pa. Tulak ko pa baba? Gawang tondo? Gawang asyong. Pero kung hindi AKRAPOVIC nakalagay dyan. Ano dapat? AKRATondo. Gago! Punit yan, Beng, punit. Kunit yan. Ha? Punit yan. Kunit yan. Malamang sa malamang. Parang ito, punta lang Star Mall. Oo ba? Putang ito, tatangayin ako na yun. Hindi ba nakatakot mag-reach express? Nakakatakot din. Tatangayin ka na. Ko. Yung motor hindi tinatangay ng hangin eh. Ikaw yung tatangayin eh. Baka pag di ka nakaposisyon. Pag nakaangat ka, oh, kailangan yuyuko ka rin talaga ng konti. Dati gamit ko si R6. Hindi naman eh. Saan nakadapa? Gusto ko maranasan mag-motor sa express. Gusto ko yung driver. Ayoko na nga kasi, natakot ako eh. Gagawin ka tapalo ko. Makakabit ni Papa B yung silencer. Tetesting natin kung anong lakas pag may silencer tapos yung wala. 5 minutes later. Sound check. Oh my God! Wow! Napakabilis lang gumawa ni Papa B. Kaya masarap dito. Hindi ka maghihintay ng matagal. Banat lang ng banat. Kahit mainit. So ito yung tinanggal nating stock. Mga ilang kilo kaya to, Papa B? Pero lang yan. Kikiluhin na, no? Ayan na siya.
final touches na lang. Yung sa ilalim. Diba? Kita. So, sound check natin ulit. Ganyan na siya kaingay. Center spring, clutch spring. Dalawa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! 6.5 hours later. Nakakabit na yung muffler natin. Courtesy of Papa B. So, shoutout Buang Motowerkz. Papa B. Hello mga kabuang. Ayan. Ayan. Dito tayo sa Boss B Motowerkz. Okay. Ayan. So, ano YouTube channel mo? Buang Motowerkz din. Okay, so Buang Motowerkz. So, follow nyo na lang din siya. Subscribe. So, maraming kalokohan to si Papa B. So, kaya tinawag na buwang kasi alam nyo na kung bakit. Puro buwang tao dito. Paano masabi? Wala kang makikitang matinaw. Lalo yun na yun. Yung maliit na yun. Yan. Malakas tama niyan. So, ito, one-stop shop. Buang Motowerkz. Ay, lalagay ko yung video nung shop ni Papa B. So, shoutout ulit kay Papa B. Peace out. Hours later. Oh, dito na pala ito nakakapit eh. Ayan, papabit na rin tayo ng bar and side mirror. So, mahirap kasi tignan tong side mirror na to eh. Walang makita. Yan, pag di ko pa nakita yan, apat na side mirror mo, ewan ko na lang, no? Ako ka ha? Gusto mo ng apat na side mirror ha? Yan, ang ina, pag di ka pa nakita ha? Pagkalitan ko na LTO. Basa ko pa konti. Tag. Yan. Ito, tatanggalin to? Siyempre, Paano matanggalin to? dito lang, Bobby. Na, parang walang huli. Apat side mirror, no? At sikat ka sa LTO. Safe, no? Pag nakita ko LTO, ako na magtiticket, no? Tingnan mo, ang dami ko ng ano, baka may kaso pa ako niyan. Hello, open muffler guys. Sige, bumili ka ng chicken cart na top 400. Dari mo mga yan. Gago! SD. Tama ba ako yan? Oo.
Pakita ko sa kanya yung ginawa. Against the light lang tayo. Mainit kasi. So ayan, yan yung ginawa. Sarap naman gamitin. So once again guys, this is Yves and that's Tisay. And this is Free Mind Top Vlogs. Peace out.